Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa ino palatuntunan Action Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita nga presentation Abril 17 tuig 2021. Action Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamatis sa kahanginan nga nagamonitor nagatutok na karon nga aga no sa mga on-air listeners naton dira sa Isla Sampanay, Guimaras, probinsya kag syudad sang Iloilo. No kutob manabutan sa aton sining signal may pilaman kabahin sang Masbate bisan pa man dira sa area sang Palawan. Mayong aga gid sa inyo and welcome to the show. Amo man sa matag palamatitang nga nagamonitor na via online. No pwede ka mo makamonitor pagi diri sa Facebook live sa Action Radio Bacolod. No tanan nga mga program, matahom nga mga drama, pwede nyo na mabatian. Action Hotline. Hindi lamang sa Facebook, kundi available man kita paagi sa YouTube. No, mayara dira sang comment section nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Action Hotline. Feel free sa pagpadala sang inyo sining nga mga komento, mga reaksyon kay para mahatagan tagid ina hostisya dugay-dugay. Action Hotline. Action are tayhupon checking in until 9:15 in the morning. Action Hotline. Nagaguo magaton kahawaan no bangod sang tropical storm nga si Bising. Nang i-check ta karon dugay-dugay kay kahapon ti of course ang Office of the Civil Defense nagpagwa naman niya sang advisory para sa tanan nga mga LGUs sa bilog nga Region 6 ang kinahanglan ti hindi maghatag kumpiyansa, kinahanglan gid nga maghimo na sang preparasyon in kaso ginman mag-igo na kag may ara sang mahimo halit o kahalitan nga madulot ining CBSing. Action Hotline. CBSing posible nga magadala sa mga pag-ulan no diri sa aton sa palibot sang Negros and Bacolod. Ang mayolas niya kay tikon bagyo, lain siyang sa linog, way kag ide-ideya bla, budlay mo na iya, hindi mo na ma-predict mo. Hindi way isang forecast kon party linog. Mayo niya mga bagyo, way kita kasiling dapat malipay kita kung may bagyo, pero ang bagyo at least malayo pang distansya niya, pwede na naton mamonitor, mayara na sang forecast from the Weather State Bureau, amuning pag-asa. Kagang nami pagidri sa aton sa province and Bacolod City, active kag ara ang PDMPD nga nagahatag sang advisory kon party lakat sang panahon kag kapin pagid kon mayara sang weather disturbance nga exister. Action Hotline. At least kon mamangkot ang publiko, mayara girayon sang nagahatag sang update kung anong sitwasyon kapin pagid subong sa tropical storm nga si Bising. Action Hotline. Bangod sinibalo naton kung ano ang pila ka mga pagpanghanda na balang ginahimo karon sang provincial government in order no, nga mapasiguro nga at least ang aton sining nga sitwasyon bala ang mga preparasyon sa tanan nga mga LGU on set na o kung all set na
while nga ining si Bising ginapaabot nga magadalasang mga pag-ulan. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. To give us the latest weather update and advisory, Online sa hotline. joining us this morning is no less than Dr. Zipar Gerhard Kailian, ang tagapamuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Doc, how are you? Good morning. Yes, action ang aton nga ang lakas ng panahon sa Subong, no? Sa 17 ng Abril, ang severe weather bulletin number 3 pasaka na siyang pag-asa, no. Kaginis typhoon Bising padayon nga intensify, medyo dako ni siya action art nga bagyo, no. Yes, Doc. May movement ni Subong kay isang kahapon daw almost stationary siya or 30 kahinay sang iyang dalagan. But sa Subong, ang location niya sang iyang mata alas 4 kagina siyang aga nakita si Typhoon Bising nga harap sa may 705 kilometers east of Surigao City. Surigao City, Surigao del Norte. So, kung may kalayuan na 775 kilometers east ang Maasin City, Southern Leyte, nga may harap sa coordinates na 10.3 degrees north kag 131.9 degrees east. May Okay. maximum sustained winds ini siya. Action Art Subong, Yes, Doc. 125 kilometers near the center. Kag may gustiness na 215 kilometers per hour. Sa nagdasig ini siya, no, sa 20 kilometers per oras. Kag ang aton nga ginalantaw, no, nga pa ni siya, no, magadako, no, kag baskog, no, as a storm, no, ang International Weather Agency, wala labot ng pag-asa, forecast in sa iya nga maging category 4, oh. Musunan manubo-nubo lang kay Yolanda, no. Uy. But again, ang aton sini nga pagpangamuyo, no, nga hindi na tani magliwat ang iya truck, no. Kaya ang truck ni Subong may mga may mga signal number 1 na, no, sa dito sa Southern Leyte, no. Kaya diri man lang sa kalantaw nga hindi sa maglandfall as of this time, pero maka-apekto ini siya sa aton nga mga eastern seaboard sa aton nga nasyon, no, sa Pilipinas. So diri sa Leyte, no, Samar, dito sa Bicol, no. So mo nang ginalantaw, no, but kita diri, no, kahapon nagligan ka daw nagtagtigob siyang aton nga heightened alert status. And kahapon, nag-meeting na kita sa ating mga DRR officers, no, alas 4 sang hapon, kahapon. Okay. Nag-meeting kita to ensure sang preparedness sang aton nga mga disaster officers, no. Kagin na bana manamon nga kinanglanta ang ulan, no, alin kay Bising. Pero hindi lang tani sumulod. Once sumulod ka, medyo hangin sini, no? 30 ka baskog, kagang siyempre ang accumulated rain niya na malapit sa iya sentro, no? Hindi natin nga pwede kita mapiktuhan sang iyang outer rain band at sang iyang outer winds, no? Sa Okay. iya diameter. Diameter ya sini ginabulubana sang mga international agencies nga mga 400 to 900 kilometers, no, ang iyang diameter. Ay big ni siya, no, or large ni siya nga typhoon, no. Subong typhoon siya, no, and category niya and ginalantaw pa nila nga magadako, no. Kay tungod mainit ang aton si surface temperature sa Okay. Pilipinas, sa Pilipinas perti kainit ang iyang surface temperature, wherein hatag siya sa fuel sa bagyo naton. Pero actually, no, gin-ensure naton sa meeting naton kahapon, wala labot sa naton preparation sa mag-expire naman ang aton moratorium. Kuha naton ang preparation sa tagsa-tagsa ka mga DRRM officers, no, especially sa north side, no, wherein dito nagatubang sa eastern part ng aton nga Correct. nasyon, no. So ginalantaw kapag monitor, no, sang aton nga bagyo kaga sa pag-track niya, may 24/7 sila dapat nga monitoring
And kada oras sa Action Art, dalain ang iyang destinasyon. Okay. Actually, may high pressure pa kita sa babaw, no? Sa babaw ng Pilipinas, sa Taiwan na yun, around na yun portion, Japan and Taiwan, no? So, nag-push pa ni siya nga magpagwa sa atong bagyo. But then again, no, sometimes nagahina ini nga pressure, no, na bakit pwede makasulod ang atong bagyo. But then again, ang aton nga mga DRM offices, remind nato, no, ang ilang rescue units on standby, and kung may paglain sino sa iya direksyon, no, sa sining adlaw, no, we will ipano naton pa sa kaon naton ang alert level, kung maglain ang iya direksyon kag basi kung maglandfall siya sa Catanduanes, then basi magka-signal kita number 1, niya kung forecast ang siya pagbana-bana lang niya Action Art, pero ang Yes, aton Doc. mga pagparasyon dapat aragid, no, nga ginalangkaw na natin katigalain ang direksyon sa aton bagyo. Okay. Pasalamatan ni kun within this day, no, or next day magtiyog na di siya or mag-loop sa bala atong sa high pressure, no. So Yes, Doc. Action Art, no, gin-incur naton nga ang aton mga DRR offices may ara sa nga pilchitan sa aton nga flooding, no, sa aton nga mga landslide area. So ipagaan nga daan sang 24/7 Okay. nga information dissemination ng nga mga lugar, no, kag ang aton nga flood areas, no, ang aton waterways. Action Art amo ginipermi ang nagapabaha sa aton. So magpaninlo na subong pa lang na medyo wala pa apekto si Bising sa aton nga area of responsibility sa aton nga jurisdiction diri sa Islas ng Negros. So amo na siya Action Art, no, ang aton nga preparasyon, and ginano na aton nga in terms of preparation, magbunuligay ang kada isa-isa nga DRM offices, no, pareho sa mga blas ginahimo ta ang south mabuli sa north, mabuli sa south central, para mas mamagaan sa isa ka LGU, no, kaga again isa kita, no, nag-unite ang ating mga DRM officers sa pagbulig sa tagsa-tagsa naton sa mga LGUs, no, ang aton nga aton nga disaster office sa probinsya din paano ko na din pa alert ko naman and gina-inventory ang mga ang aton nga mga equipment for disaster response. So amo na sa Action Art, no. As of now, the preparations naton ginahitan naton. Okay. Dagang alert alert kita. In case kani Action Art, basi magkapagwa kami blue alert status, in case inang direksyon kag mag-stretch ka nga magsulod sa mga isla sa Pilipinas. Yes, pero kung in kaso ginman, no, nga may changes ang trajectory niya kag makahalit diri sa aton, halimbawa bisan pag-ulan lang, more or less o gina-expect ni Doc nga mabatyagan ang magapabatyag abisi ining si Bising? Well, Sunday and Monday siguro Action Art, kay tungod ta sa nagigad almost stationary siya, no. Okay. Ang liho niya 10 kilometers, no, 5 kilometers, so almost stationary siya sa pag-iho niya. Siguro nag-20 sa or nagdasig-dasig. So by this time, no, may movement na siya northwestward. So ginabantayan ta na subong ang pag-iho niya, no, sa siguro ako batsyag ta siya sulat buwas, no, sa aga or may ara na gani ang habuya bala ang iyang rotation, makaano na ta sang mga isolated rain showers and thunderstorms, makaagum na kita sa sininga adlaw sa mga habuy niya, no, sa isolated rain showers and thunderstorms ang iyang pull out amo nang galinang na batian ko sa isa ka international news agency, no, nga ginapan na ang pull out sa sininga ito pagkadako sa iya kagkusog sa iya, no. Okay. Ang iyang habuy basang kuan ako ng ganito tawag pa sila sa Ilonggo Action Art, nalipat ko sang ang daw kabuya bala nga no, Ang daw pugada niya? Pugada, mga pugada niya. Or mga factor of clouds na raman outside sa iya diameter. Ang batsyag na as isolated rain showers and thunderstorms. So may ara kita nga batyagan bis ang baga kusog ang hangin.
pagkusog man sa ulan. Sa cluster of clouds nga ginadala niya at ang rotation niya sa guwa no sa mabulubat siya ganaton no Okay. kabugso-bugso yan isa ka oras, 2 ka oras. So amo na siya kung aton ginamonitor man na action architect ang aton nga probinsya may mga landslide kag may mga flood prone areas kita. Correct. So Alas 8:19 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang isa rin nga ginuna taning party kay Tropical Storm Bising kay nagligad ganing nga waay sa bagyo may mga pagbaha mo dira sa Northern Negros. Sorry gidok nga utod ang linyata. yes. Yes, Doc. Aha. Yes, kinarga mo no. Kahapon actually nag-istorya na kami sa amon nga suppliers ang ranges naton kag sang warning system naton dira sa Northern Negros and ginatinguan na nga i-up na naman ang aton nga mga guba nga mga system dira nga naga-monitor sa aton nga river gauge kag sang rain gauge no. Ang aton nga rain gauge sa UST ginamonitor naman natin kung ang pagsaka kag ang status ng mga suba no. Especially ning nga Malugo River, ang Himugaan River, ang Grande, no nga river system nga mo sa mga dagko nga system Okay. sa atong Northern Negros. So amo na sa action art no ang preparasyon sa aton nga mga DRM offices sa Okay. aton probinsya at to Bagyog Sibising. Yes. Ang importante din nga at least ang kabalo naman kita nga hindi lang subong typhoon ang ginabantayan ang tropical storm nga si Bising sang mga naglain-lain nga mga CDRMO, MDRMO for that matter kay ti may ara pa kita cases so subong active cases of COVID mo lain niya subong kay gapreparar katuod sang possible area butangan mo sang mga pumuluyo kung may ara gid man sang himuon nga mga preventive evacuation tigaling ti dapat may health protocol nga ipatuman, may new normal nga system. Anyway, good luck no kabay pang hindi ini pagbaliwalaon kay amo na nga nagtawag sa imo dok aga pa kay siling ko ang balita bala nga do pwersado siya nga siyahi isang bagyo nga basi kon magdala sa mga pag-ulan kag pagbaha diri sa aton sa Negros. Yes, action art no persado gid ni siya nga bagyo kay ang gastines niya is 215 kilometers per hour na no. Mapusog-pusog yun siya kagang pagpangamuyo naton nga hindi magtulod sa aton nga area ang ini nga bagyo maski ang iyan lang outer wind nga ara sa mga 100 kilometers away sa iyang sa iya ay no pagpangamuyuan ang hindi siya magsulod no. So action art no sa ngalan sa aton nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Chairman Governor Bong Lacton no nagatagi kami sa abiso kag magpangamuyo preparar kag maging proactive sa aton pag preparar. So salamat gid action art kag mayong aga tanan tagpalamati sang Action Radio. Dok, isingit ko lang kundi 19 tapos na moratorium daw ay man sa nag-appeal in the whole Western Visayas. So ang i-expect kita after 19 sining April sigurado sako ka na ba ni? Yes, amo na isaman sa amon gimitingan na action art no nga aton nga pag-insure sa mga masulod naman diri nga mga mga returning residents naton nga didto halin sa Metro Manila Okay. sa bubble area. So ginapreparahan naman ining sulod nila kadang mga borders no ginapreparahan para i-ensure nga pagsulod nila no maswab pa sila and then ma-quarantine and then after negative result i-release naton ang mga returning residents nga may reintegrate sa community nga wala man community lang nga magdugang pa sa aton nga domestic transmission Okay. or community transmission para pag-abot nila tawhay ang aton nga pagsinalayo sa aton nga community kag hindi na magdugang ang aton nga COVID cases no. Yes. So ang aton mga personnel nga last time to dira sa PDMPD mismo and Office of the Governor at least subong naka-recover na almost tanan. Yes sir, okay. Wala na dugay na sila nga naka-recover mo ni ganit may mga ayutong bala siyang plasma tani nang hindi ko na sila makuha kag mapakpaan kay dugay ng recovery nila no almost
months na. Mga sobra na gani 6 months ang ilang recovery. Wala na sila na tapikan liwat no sang aton nga COVID-19. Pinapa-ensure ko na gid action art nga nga they have to wear the proper PPE, ang disinfection na para kabudlay action art kung wala sila kay ang operations namon. So basta sila pag action art, maayo lang ang health nila, may resistensya sila sa aton nga COVID-19. For sure no ari gid sila para magbulig kag hindi man lang ni hindi man lang ni COVID ang ginabantayan na pati ang mga disaster nga mahimo man ara sila gyapon nga maging responders naton kag mabulig sa pumudyo in case of emergencies. Doc, salamat gid, halong gid permi. Yes, salamat gid action tag mayong aga sa tanang tagpalamatistang Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ang importante nga while nga ginamonitor sa Weather State Bureau ang sitwasyon ni Tropical Storm Bising, dapat kita nga mapumuluyo hindi man maghatag kumpiyansa. No monitor gi kita kag kumiyara advisory, mas mayo nga may ideya na kamungadaan, no? Kung anong himuon ta because by Sunday, basi buwas, mabatyagan na, ang epekto kabay pa hindi na mag-change ang trajectory sini. Ang ginausoy bala ni Tropical Storm Bising. Ngagawon ko lang Sir Joe Marie Vargas for Bacolod City naman nga concern para ibaluon ta kung ano ining sitwasyon na subong ho. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather update. Online sa hotline. Sir Jones, good morning. Hello, Art. May aga. Oo, ay, dingkara ka sa sulod sang imo nga bako. Ano to, Art? Siling ko, may aga. Morning, dawin butang ko sa akon lang, ano gani. Siling ko na, si Sir Jumari, nagsakay sa iya itong... Why? Abi ko nag-onboard ka ng relative tiyog to sakay ang amphibious excavator. Sir, hindi ba lang nakita ko kaina nga ining si Bising ho do balantayan kay do kabaskog siya kuninali kapin pa kun may changes balang trajectory niya. Nano ang mga preparation nato sa Bacolod City? Ma-meeting kami ang response cluster, ma-meeting karon sa Apple Art. Last rest dito sa Amon Command Center. Para kuha na lang na preparation sa although hindi kami mabagi si Bising posible sa aton kundi magliwat sa schedule sa ilang forecast. But ang amon na lang tao kasi madamo ng ulan la kay makakosing pagbaha sa aton, so prepara na lang namon ng sitwasyon. Okay. By the way, since nga ara na ang meeting nyo karon niya himo pati gayunon, ang mga pagpanghawan naton sa masuba kapin padra sa Mambulok, kumusta tong latest, sir? Kung di manumano tato ang excavator to subong dina. Ato subong Archakwan sa Government Center pa kay next week paglabay ni Bising ang puno sing Banago diri sa may Lacson bla. Lapit na sa terminal dala naman makakutkot naman kay awas bala ng tubig mo. Kaya amon gito atan is supposed to be scheduled tapos yung Mambulok ang Carbikid. Pero may kabudlan hindi may sulod ra sa area. So we decide may iba na lang gudong project ko na mo. So amon sa Banago ngay mo namon. Kaya dira sa puro kamansi pwede may man baha mo. Kaya magbaha na siya galapos na to baha man to sa may Proxomil sang bata. So amon na isa siyang nakita man namon nga solusyon na may Monday no. Nasolve na namon to last week. How about Sir Jones, ang update sa tukod nga task force ang alkalde, may ara na kamo final draft and plan with the DPWH? Wala pagid namon tani amon kabudlayan pagid sungkod sa sitwasyon, hindi namon kami makamit bla sing grupo kasi duwakan bis controversial yung mga kahoy pinanapas ang so nakabulig ka mo to, sir, panapas kahoy? Wait kami gintrada yun pero yun ang what art may nang na-mention mo na lang na okay, nakita ko naligan basi-blasing ko kundi may ara ka mo sa mga pruning nga ginahimo kita ko yung CDR rin mo may mga cutter tos lang ginadala may mga chenso siling ko basi mapasibangdan pabla ka mo nga nagabulig sa DPWH so ay gali ka mo ka intrato
Actually, at kami utod kami sing kahoy nga matumba sa tungadalan. Na ina matumba. Oo, kung may lang balabag kami. Pero you know what, at least na-mention mo na nato ng kahoy blana. Ang actually isa sing nanging problema actually si may kahoy sa lapit sa dalan. Amo na sa lahat ng nagabalabag man sa gagawang ng gamot lang kasulod na to sa tamburong mo. Okay. So, I think wala aguro mo di parahan na sing taga DPWH. Pagkatuloy sa sing rason nga nakita lang mo, no? Ang kahoy nga lagi sa may sidewalk, ang idwa ng cost niya, no? Ang isa ay gamot ni kasulod sa tamburong, ikaduwa ang sanga, isa bali, kumpit ba kulaya, igawa ng kristal sa salakyan bubuka, no? Siguro ang sa una, ang mga planners, ang aton, mga tree planting, dito ay nalantaw, yung ang kadelikado, may lanay lang ito multi-beauty ang kahoy. Pero actually, ang yes na kausa sa uli magdako, gubo niyang dalan, gubo niyang tamborong, mahulog nga sanga sa dalan sa tao. Kaya mo nang isa nga naging problema sa kahoy nga ra siya dalan. Bro, at least ang inuya, kung may ginakuha gimagamo, inang nagkalatumba, kaya inang daw delikado nga mga sanga. Amon, actually, especially, amon ganin na isa sing amon, mag-meeting kami sa Bising. Kaya nakita naman ka, basko ka hangin niya. May team kami again form na yan para sa mga kuwan lagi dya na matumba ka kahoy. Balabag ito nga dalan yung mga causing traffic problem. Amon ang isagin wait amon jury. Isin nga ining sitwasyon. Yes. Sir, if in case mayroon na kamo sa update, kag result sa meeting, please keep us posted so that ma-inform taman ang mga bakulod nun. Salamat for your time. Okay, sige. Action Hotline. Sa John Marie Vargas, ang taga-pamuno sa City o Cluster Head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. At the same time, siya ining Executive Assistant to the Mayor no, nga nagatatapgid para sa disaster concern mga ka-action. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
Magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gyapon Sabado kitang presentation. Good morning dira kay Sir Joval Trinidad, monitor karon nga aga. Action Hotline. Ari mga mensahe nga ginapadala nyo karon nga aga ho, siling diri ni Ana Sinoro. Siling nga hindi na mamasol o hindi na mabasol mga kaaksyon ang dapat pangamuyo gid nga mag-change direction lang ang bagyo para wala may maapektuhan. Action Hotline. Kabay patani nga ang trajectory niya mo ning usuyon niya. Ang lain silang ko mag-change bala, mag-curve, kabalo ka ang bagyo, pwede na siya magtiyog mo. May isinguna gani hindi ka magpati no, kasi siling mo naglapaw na to siya nagbalik pa iya. Tiyan mo na subong pati ang mga bagyo, subong doon yun normal man. Action Hotline. Hindi ta dapat maghusga siling ni Ana Sinoro. Okay man na siya mama, pero ang parte sa mga kahoy niya nga mga issue, kita mo, siling mo do ka simple lang, pero damo mga netizens ang mga nag-react. I don't know kung anong point ni Ma'am Ana. No? Inening Abiliar Ong. Siling nga, good morning, Action Art Monitor lang kami diri sa Victorias everyday. Si Kelly Jelly, monitor man. Si Irene, ang akong sining sister-in-law. Domingo, Lunes, Sabado. Ay, kalain, grabe pag ngalan niya. Domingo, Lunes, Sabado. Michael Bisin Kizan, Dindo Dueñas, Madam Elizabeth Catalbas, Danilo Ubaldo, si Bibs Navarro Ortalis Baligwas. Good morning, Silingya Tamyaw Kuda Family Baligwas, 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Alejandro Guzman, John Alonsagay, Lilia Taton, Marie Marizel, Domingo, Lunes, Sabado. Ay, nabasa ko na. Thank you. Diosdado Profonga, monitor man na. Nolinda Auditor Lapo Segeri, monitor man. Jimmy Caniedo, may aga, Action Radio Bacolod. Thank you. Paper Parsley, Action Art Tani, ang iguon sang bagyo, ang taga DPWH, ang nag-utod sang puno sa Old Airport kag Granada. Ilang magkalaanod sila para mabalaan nila ang karma. Ay kalay, di paanod mo yung DPWH ha. Sige salamat gid. Ang iban karon naman dugay-dugay ha, kay mahina ang kalaban. Action Hotline. Now, medyo madistansya ko anay subong kay aparte bala sa actually related gyapon is COVID. Kay ang balita naton within the week ko sa Action Hotline gid in particular,
Kadaaga, kung isa doon palang luya, balang imos ni lawas, kapin pagbalita mo about, when you talk about COVID, kadaaga, 40 ang cases. Kung magkuha ka sa mga resource person mo, halin sa Bacolod Emergency Operation Center, doon ginakulbaan ka lang halos kada adlaw kay ti panugyan, apil, kag update sa kaso, may mga nagkalamatay amo nang ginareport. Pero diri kita anay sa piyak nga bahin naman sa sining balita kon COVID. Sa positive side naman abi kita on recovery kun tani kay sa gusto ta sa hindi kinanglanon taniya ang pag-istorya tani sa recovery mo. Galing ang kabudlayan ang recovering sahi isang isyo damo na siya no ang requirement so kung kinanglanon agod nga maka-recover kita sa aton sitwasyon. Mga negosyante, no, nagarireklamo ga puro giot na bangod nga damo na gani liwat ang do nagpugong sa kaugalingon nila nga magpatukod kung mag-extend, magbukas liwat sang negosyo mo. Action Hotline. Hindi bala kita makatayo yun idog padulong sa recovery because number one, ang vaccination program kung kaisa nagatrasado man kay ti may mga issues man mo nga nagaguluwa nga may mga blood clot issue parte sa gingamit nga vaccine. O may mga issues nga naguluwa nga ti dapat i-address anay sa magkumpanya. I-address anay sa mga laboratorio nga naghimo sa sining vaccine. Kag damo pagin nga mga issues. Ang atunuyag sini kung tani is recovery. Duha na katuig manog duha ka tuig na ang epekto, isa ka tuig masobra na, kag hindi kita luyag nga magsigi-sigi ini, nga ang kalitan nga ginadulot sang COVID-19. Action Hotline. Istorya naman abi kita recovery, no? Istorya naman abi kita recovery. Nano subong ang mga ginadiskusyonan, no? Bacolod City, I understand. May create dira nga recovery team. Executive Assistant Solweta, do isa ni siya sang gintugyananda, Councilor Archie Baribar, nga mag-istorya party recovery. Tigaling kay, do hindi gani tayo yon nga magka-istorya recovery, kay nagabalik-balik into the cases, update sa mga may mga nagkapatay, update sa mga ara subong sa quarantine facilities, ti nagatras abanti, hindi kita do hindi ta mapirdi dali-dali. Ining si COVID-19. Online sa hotline. Online sa Joining us this morning is the Chief Executive Officer of the Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Oo. Can good and good. Salamat, kid. No, Yeah, sa time yeah. maginatag karon nga. Yeah, kasi- anytime. Bao, kalipay ko gigay daw perfect ining timing mo tawag mo kay daw mayo. Kapangita kayo nga balita, ti daw may mabalita kami. Amo na ang gusto Yeah, ko gid may baluan sumong sir kay kung isang tao lang nga amo na ning gadaan kapigado dason ko mamati kabalita sa radyo do pura lang negative tanang balita do pagbugtaw Yeah, mo pagkaga yeah. luya na lawas mo do ay kanagana mga budlay sining mo na ano ini man ano natabo sini do tanan kita do hindi kita mapatay ni COVID do mapatay kita sa gutom do way chance do mo na do madulom mga aton palaabuton. Mayon ni Sir tell us nano ang mga mayo kayuhan subong kapin pagisanay sa manegosyante nga tani makarecover na kita kag mapukan na nato ni si animal nga COVID-19 ni Sir. Art, perfect ginang tawag mo kay kahapon. Bao sobra mga lapit 3 ka oras, meeting namon national to. Mga national leader namon sa Manila, no? Sa Metro Manila. PGCI nga mga directors kag mga dagko nga mga negosyante nag-meeting kami. Kag ang kasugta namon to is namon ang gobyerno 90% ni sang iya nga paminsyaron. Kag ang indin nga kwarta will be pag-away ginis ng COVID. No? Oo, ti makita mo man na ninyo, guro mabatyagan mo man na da, no? Yes, Oo. Isling namon kita sa negosyo, especially kitang ang
Philippine Chamber kay kitang pinakadako na organisasyon sa bilog ng Pilipinas ang mga negosyante. We have to take the lead. Abagahon ta na lang ning economic recovery anay while nag-aaway ang gobyerno. Para dungan mo lang pag-away, no? Ginaaway ta ang inatinguan ta pangita kita solusyon na mabalik ang mga trabaho. At the same time, ang gobyerno ga-aaway man nga mapuntat na niya ang paglaptas ng COVID. So, amo tong among desisyon. Now, before ko magkadto sa national level, baka balik kita na sa local level kay mas importante ni si Imo siguro, no? Kay Basil Limitado Chimpo mo. Now, and on the local level, upod namon ang probinsya ta. Tisling namon, upod ang probinsya, what little resources you have there, tag kami man sa mga negosyo, what little resources we have na bilin, kinalam patiyugon tani ang kwarta sa bilog nga isla sang Negros. Hindi pwede nga Bacolod lang yang magtiyog-tiyog kwartang sagwa sang Bacolod to, medyo kapigado gid. Hindi pwede. No? Oo. So that's why sang sugod kahapon, April 16, mga 2 ka semana, sobra 10 días, ara kita sa Robinsons, may tanan nga mga producer sa gwa, miskan diri man sa Bacolod, sa gwa sang Negros, gindalata da sa Robinsons, nga aman, kay ari di ang purchasing power sa Bacolod, ari ding trabaho mo, ari di ang mga national government agencies nga empleyado, ang probinsya, sige na sweldo, ang City Hall, no? Damo kag iban pagig nga damo. So, ari pagiding kwarta. Whereas dito sa gawa sa Bacolod, kung dalagaw kamo, sos, napanghakoy dito mga negosyante. So, sling namon, buligan namon kamo. Ang tanan nyo da nga produkto, dalo namon di sa Bacolod, kag diri namon ibaligya. Para nga ang merkado nyo, may merkado kamo da sa Candoni, Calatrava, Tubuso. Okay. May merkado man kamo sa Negros, so dagalapad merkado nyo, so gadako binta mo. So, ano naman na yan para sa Bacolod? Pag nakabinta sila di maayo, ikumpra mo na nila sang ila bugas, mantika, kalamay, kay balik man nila sila to, ipodokto, si kuning kwarta, no? Matiyog man. Kumpra nila, tapos ang kapital, kag dutay ginansya, balik to, produce naman sila liwat, no? Gahire man na to. So, in that way, in a smaller way, gatiyog lang na yung kwarta. Patiyog tigid ang kwarta. No? Oo, so, in short, inaidiyahan ta nga ang magagmay nga negosyante, magagmayng negosyante, 60 to 70% sang labor po. Sara na sila kabalo ka man ng guro art, negosyante ka man. Kagantanan nga pobre, ang neighbor mo, ang mga bayi nga wala obra nga kabataan o mismong asawa, na pobra ta. Ikaw kabalo ka na, sinuda na pobra mo sa negosyante mo. Neighbor mo, inablos mo, no? Correct. So, may kwarta, gatag ka purchasing power. So, subong amo na ginbuhat ta. And this is not one time. Nag-agree kami ni Governor Bong sa probinsya nga after sinisang April, May, July, another liwat naman. No? Oo. October, balik naman kita. December, sige naman balik. Sige lang tiyog ang kwarta. Kaginadiyan namon subong kung makapaginda kami lugar nga may ara kita tawag nila blada nga daw flea market man nga everyday tanan nga luyag magbaligya diri sa Bacolod. Kadto kada batuno namon display kada ligya ka. No, daw gabulanti siya pro adlaw-adlaw diri sa Bacolod. The whole idea is palapadon ang ila merkado. Daton, nag-agree man kami sa PCCI Iloilo nga sometime August dito naman kita sa Iloilo. Kag sila makadto man di sa aton, so kwarta naman ga tiyog naman sa bilog nga Region 6 Western Visayas. Kwarta nila to, dalon nila di sa aton, gasto nila ng aton dalo. So, in short, matlapad ang pagtiyog sa kwarta. The whole of probinsya, dugay-dugay, bilog na nga Western Visayas Island. Meaning, hinadiyan kung paano nga ang tao magtiyog ng kwarta. Oo. Kay, kita nyo man na, pag in-lockdown, hindi man tao magwa, hindi siya magasto. Ipundong mo negosyo, arte, kabalo ka man na. Yes, no? sir. Dahil mo man panirasling mo, inday. Ang sweldo nyo, anay, ayoon ko na lang ha, kay daway gig customer, okay, lockdown. Correct. No? Amo na tanan, ang imo ng experience,
amo ng experience sa dalagko man. That's why mismo si Palo gabuhin man yung empleyado. And everything, dako rin na, ha? Oo. That's why, on our own small level, dire, ginapatiyog namon, dire sa Region 6. Oo. Okay. Oo. Daw, on the national level, amo ni subong, ang ginskasugta namon to, dito kahapon. Kay kinanglan, ang magagmay nga negosyante, nga kinanglan, dugang nga kapital or dugang nga naging kapital kaya or kung bag-o nga kapital kay na ubos sinakaon ng kapitalya. Tisling namon ang meeting kami diskansom lang sa Land Bank kag DBP silang may kwarta ang ginagaan sa gobyerno. Ang ilan na kwarta ihatag nila sa mga rural banks. Oo. Kaya silang damo kwarta, i-capitalize ng rural banks. Kaya ang rural banks, mga lapit 500 na sa bilog na Pilipinas. Ang mga landbang DBP, pila lang sila kanahot niya, hindi nila madabot ang mga rural areas. Kag makahatag kapital sa bigmay ng negosyo. Kabalo ka man, adlo ka man na magsulod sa DBP kag landbang, no? Kung gasinilas ka lang, gagaloab. No? Whereas kung sa rural bank, ato sa kilid mo, kilala mo pa itong mga manager. So, sing mo dapat amo na nga ang kwarta sa DBP, pahulam nila, the wholesale, pahulam nila sa mga rural banks. Ang rural banks naman, amo naman ma-retail, pa kini-kini naman. Oo, all mga credit co-ops. Tingnan mo, hindi nyo na pagtuguan ang kwarta nyo na, mapanos na da, hindi na da magkanto. Ang mga magagasiling ka mo, ang gagmay nga negosyante, is 90%. Hindi nyo madabot. Amo na silang gapatiyog sa negosyo. No? Sa Candone, Calatrava, Tuboso, ha? Mamaylan tanan, gagmay nga negosyante kinahanglan i-recapitalize. So, amo nang isang ibuhat habon nga ang kwarta sang Land Bank DBP ipapanao ginila sa rural bank, credit co-op man or ining microfinance. Parang gagmay nga negosyante makahulab ka sa ila kag ma-recapitalize. That's the only way nga ang kwarta sa gobyerno mapalapta sa art. Na umuntat ng udanay kay base may pamangkot ta. Yes, sir. Anyway, pero amo ni bla ang ang isa giniguro ang bottom line sinitanan-tanan halin sa aton gobyerno pakadto sa negosyante sa ordinaryo nga tao ang paglutos gid sa COVID-19. Now, speaking of paglutos kag pag-away sini, number 1 nga ginalantaw is vaccination program nga base amo ni ang immunity sang tawo sa ulihiti ang virus hindi mandula. Yung mga ari na ni siya dayon niya. Hindi na ni madula. Daw flow ni balik. Oo. Yes. Sir, ano sir ang latest sumong? No? Kaya ang mga negosyante, I understand, kundi willing man yung magbakal ang negosyante, mag-purchase, kag daw gintugutan naman sa government, nga makatransact ka mo to, makakuha ka mo sang vaccine. Now, may ano ang update siya man sa inyo hanay, sa inyo, kaya mga kuan magkamo mo mga economic frontliners magkamubla kon tawgon nga nagapaninguha man nga makagwa no kag trabaho para sa ekonomiya hindi lang niya sa kaugalingon nyo kundi sa pangkabilugan Sir Frank. I think na dumduman nyo for me na sige mabakal ka mo po kinanan tripartite ka mo balo ka naman kung mag-agi ara ma-intra ng gobyerno sa purchasing. Okay. So, Diyos ko, dumasukat kung may isang ila requirement. Kaya mo ta sa muli daw natakaan man ng presidente siya. Pag gusto yun sila, let them buy at will. Basta nga, ang ila backloan, may kuwan lang, emergency use, something plus ang FDA. No? For emergency use. Nakasugod kami. Tungod galing kay delay ang approval ng gobyerno sa amon nga magbakal ang nalabta namon to nga kuanti lato-lato nga supply kibulat naman kami either maabot ang amon June o July pa kuno kinaubos man to sa iban nga nasyon na no gay nagawa kung ta gani sa Pilipinas hindi kita ka bakal kita na ginano ang aton nga mga order ang gaabot niya donation mo ang atong giyang bakalya matamat man no lato-lato man ang pag-abot kami kinauli pagit sling nila guro bang ninyo nga mga order ni June o July pa niya maabot amo na hindi pa na siguro isa kay daw kinuntat naman to kuno mo nga AstraZeneca mga kuna ba o kasabad but on our own
Oo. Nag-intra na kami to cure sa bakuna para nga amon mismo nga mga empleyado mabakunahan namon para hindi na sila maghadlok, especially lang gatubang ang amon kusinero, amon waiter, amon cashier, no? Oo. Ang mga sales girls namon inang gatubang ni sa tawo. Kung may taxi driver ka, kung ga-operate ka taxi, imo taxi driver, imo jeepney driver. All this nga gatubang adlaw sa tao bakunahan namon and everything. I-conformin ko tani tanan. Tigaling kinauli kita order. Okay. Kaya tayo man siyang bakuna sa kalibutan, gina-capture pa sa mga manggaranon nga nasyon, napugo man sila. Mahulat kita. Yes, The sir. best kuno na gid nga delivery art, no? Is June or July. Mismong Bacolod, kung na nag-order man, daw ginannounce ni Mayor Wing ba ni, daw July pag ani mabot ng iyang order ko Correct. na bakuna para man sa Bacolod, no? Gani man. Oo. Yes. So, amo ng sitwasyon. Yes, sir. At pro on sa ekonomiya, ginapilit ginamon ang gobyerno subong mapagwa gid mo yung kwarta para i-recapitalize yung negosyante through the Rural Bank. Yes. Sa nakasudlanon man ko sa kay Director Leia Del Pinado, Regional Director sa DPWH, ano, sila subong ang kadamo sila program, maybe ang art, na reklamo kita sang pinangutod nga kahoy, no? Kaya ang DPWH gaararaman nga ang ila infrastructure kay ang order man sa ila gali. Pagoon ang tanang nga kwarta ha, kay para nga may trabaho. Oo. O amo na ang akon suspitsyo nga kadamo kita pinangutod nga kahoy kay luyag sang DPWH pang widen na ni tanan. Kaya muna according kay Leah, ang iyabag itang order. Kung ba, kung simultaneous tanan, ipang bidding na tanan kung si Pre kinanglanon, makakreate yung trabaho ang gobyerno subok. Palak-palak man ang gobyerno. So anyway, kung may mga update pagid, please keep us posted. Pero diri sa BCPO, kung di nagligad, doon naghatag na si MBCCI sa BCPO sang first nga First na, nakita for Abril. Oo. O, ini nga, ano man, Abril to siya, ang next ninyong... Abril. Abril to, Abril. Sa sunod namin isang nga bulan, Mayo naman, another naman, CBCG. Oo. So next month, pagka mamahatag sa ila naman. Natingog na muna. The beginning of the month, natag na muna ng amon gismil para paggasolina. Para ibakal nila sa ilang mga motor. Okay. Datag na sunod naman siyang bulan, another naman 10,000. No? Timayo man, sir, kita man ninyo subong doon. At mag-need requirements. Pag example, mag-abot na biyang mga September, October. Kuning tao, gadamo man sa dalan. Okay. Lagaw. Madako man na siya kay kinanglan, mas gadamong tao sa dalan, mas damo man. Gadamo man. Kag grabe man ang disability sang ginamatch man namon sa niti subong malutaway-taway, yes. Pag-abot October hopefully maglutaway may maskara na ta that time madako man na siya, masintimil man na siya. Oo. Matyagan ko may mga maskara ni kag may mga festival ni dong tao ni do binuyan storil kun tuod man. Kung alima dayon na ni siya magaganagan niyo. Ang kaidlaw sang tao sa sadya kag pagtililipon. Matyagan ko hindi ni mapunggan mo. Ikaw magay-chin po bot base nakasaka ka na gano Salvador Benedicto siguro sus kada weekend puno to tao. Gani sila tanan. Ilaw na ginang tao maglagaw. So anyway, isos kidlaw. Ako kung hindi lang ko pagpresoon sa kabataan ko. Subong ang gaman, dari di ng kapay kag nanay ha. Kabataan na dad di ka kagwa. Mano ka galang kiti for protection na mo palangga ka sang imo kabataan di sila luyag marisgo ka man magala kagwa. Bagya gabaligya. Paklan takasan niyo daw widescreen everything, wifi or internet. Zoom meeting ka lang. Tawag na mga tao mo, Zoom ka mo. Kung nagbalit ka ng kalibutan, no? Ang gumandar, subong kabataan. So anyway, so Frank, nice talking to you and salamat kin sa update nga ginhatag mo karon nga aga. Art, ang mensahe ko lang na your
business community, especially ining organization nyo, na palak-palak gid paano nga ang kwarta sang gobyerno mapapanaog diri through DBP Land Bank ug Royal Bank. Ina-coordinate si Leia gani si Sir Frank, pabalalang ko di kung diin niya dalan ang gusto mo, especially inang pakadto sa airport or sa seaport or sa mga tourist destination nga guba nga lang yung ipa-repair o obrahan, I will allocate na budget sa inyo da. Kay gusto gid siyang gobyerno, sa presidente nga pagwaon ni tanan, hala, hindi nyo da pagpuguha ang kwarta kay the need nga may trabaho is now. It's not yesterday, it's not tomorrow. Kanami wala, no? Gabay pa nga mabuligan kita ni Director Leia Direta Negros. Nahulat lang ato mga programa ko na. Yes, sir. Sige. On that note, salamat kid kag good morning sa imo. Mayang agalawat art. Take care. Hello. Thank you. Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Hoy, good morning dira. May lang nga pag-monitor kay Madam Ems Abuso. May lang nga pag-maniho sang salakyan, safe driving, siling sang palangga mo kag mabuot nga bata. Pasip-sip siya, guro may ginapangayo naman si mo, Madam ay. Kung may ginaayo, ti pasugti na lang. Nga ano mamana na ged? Madam, halong sa maniwa. Kay kagawad Monico. O kagawad na lang si Monico? Alain na yan. Si kagawad Monico and Mercy Prudente, gali. Alain nga Monico, na bang minsar ko and family. Sa barangay Nanunga, Hinigaran. At taga Hinigaran niya nga Monico. May Monico maglisinyo sa Hinigaran na. Kagawad Monico, good morning sa imo. Sa kay Regine Sabidoria, Domingo, Lunes, Sabado, ara naman si Domingo, Lunes, Sabado, gamonitor man Joselito Lanzar, ang akon idol nga si Madam Elizabeth Catalbas. Tita Beth, kumusta ka na? Ay, kadugay, nagkakalipat ako sa itsura mo sa kadugayon nga wait na nagkilita ay. Araman ka monitor si Alejandro Guzman. Thank you. Si Kelly Jelly, George Gargasiran, Trexie Viga, Godofrido Galiasa. Araman ka monitor always si Jenny Argiles Dicatoria, Raybert Ordas. Salamat kay Joselito Lanzar. Nabasa ko na to. Si Ana Sinoro. Thank you, kid. George Cesar Gion, Araman, no? Si Jamie Fortaleza, Sir Jimmy Fortaleza, kamunito, no? George Gargasiran, thank you. Si Bro Sigfred Sapa, thank you sa greetings, bro. Halong ka mo, ha? Erwin Chodosio, thank you. Nemi Montaño, salamat, kid. Elena Helia, okay, ang iban nga mga hindi ko malabutan, yung pasensya, kaya ang time tablado ka, limitado lang. Si Alicar Vargas from Japan, no? Banker Gemini bro, Art Mix Don, to kayo, kamusta ka na? Okay, salamat gida. Georgian Honsay sa NPC, tapos mga asawa siya, ano naman, ka-press na siya, kapresidente na siya na sa NPC, tapos mga asawa na to. Si Ray Jantan Villalon, good morning, watching from Barangay Purisima, Manapla. Manapla ni siya gali. Salamat sa imo, ha. Ayos. Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Amerika. Salamat ki sa imo. Si Ma'am Ana Sinoroho, isa man isang supporter sa Action Radio. Si Sir Dino Alec, good morning. Ang mapisan nga si Sir Bia Jonathan, good morning man. Thank you, Gid, sa pag-suporta. No? Araman si Arman Regalado, araman ka monitor si Lilia Taton. Salamat, Jenny Muhilio Galabasa. Galabasa itong apelido niya. Helen Marfil, sa mga pamilya na to na mga Marfil, good morning sa inyo.
Sakay sa pamilya Miranda gali sa Mulubulo, sakay Choy Bienvenido Bidong Miranda. Ahay. Kibot ko ka naligan nga daw nakita ko nga balita nga nagtaliwan si Choy Bidong ba my good friend no? Si Choy Bidong Miranda sa Miranda family dira nagapalabot kikita sa aton ni pagbuylog sa inyo kasubo no kay Freddy da kay Mio kay Namay sa mga kabataan ni Choy Bidong kuan gid no nagakondol kikita sa inyo sa in behalf sang amon man pamilya kag tanan nga taga Mulubulo kilala gid niya si Choy Bienvenido Bidong Miranda. No, nagtaliwan siya do April 24 bala kung di ko magsala ang intermento kon lubong. Action Hotline. Alas 9:14. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno. Kagawad Melchor Baruca Rombines sa Mayang Aga, Madam Nelda Siguansi, Jocelyn Libuon Dispuho, nabasa ko na ni Sir Rex Hoplo kag Toto Alson. Toto Alson, morning da sa imo. Sa kay Tito Willie Wong, raman ka monitor kag Rayjan Tan Villalon. Oy, ginapatamyayo si ni Toto Victorious Curo ho. Siling nga, sir, tamyawa man piliyog si Papa ko ay Eduardo Coro. Gapamati gina siya subong sa barangay Iglawaan, Murcia. Niya malawagan ang ngalan ni tatay ko, ni Papa ko, Eduardo Coro. Gayumihum, gina siya, sir. Action Hotline. Correct na, no? Amo ng happiness kung kaisa sang mga kapin pa kon malawagan sa radyo ngalan mo, bla, inangga monitor ka, ay kalipay na sa mga kapin pa may edad-edad na, no? Ang amay ko sa balay ito ganiyado, sige lang na iya, ay na, permi kaya istorya na yung kami sa cellphone, inakita ay man kami sa video call, no? Pero mamonitor man na sa gyapon sa radyo, tapos malawagan mong ngalan ni tatay ko, tatay boy tay hupon, gayuhum man na siya. Tiyak mo gina, no? Ang kalipay bla sa mga malawagan. Ang lula ko ani singuna, dumduman ko lain, ang announcer, harap pa man subong na siya, buhi pa man. Lula ko singuna, tumasandaran mo lang itong radyo, yung mapatay ng kapamati siya sa idolo yung nga announcer. Matyagan ko ang sunggod sang imo lula,
Malabutan isa kasi manayado kag bugnohon niya kamo. Grabe ang pag-iduloy sa announcer to. Atali, minggo ko naman ganing announcer. May edad-edad na, of course, no? Pero kilala, idol gito sang lula ko nga taliwan. Anyway, salamat kina, no? Kay Henry Antonio Foscabio. Ano man, Foscabio? Sige, ang iban guro karon na lang sa Action BBB program, utang lang kuha na yung sinyo da, no? By the way, parti politika, sunod na lang niya. No, kay damo, ang politika, subong nakadamo, blas ang mga development, pati Bacolod City, di subong doon nagkatulumbo, ang iban, sila arisad yan, kwentruhan na, gini, doon mo na bla, siling ko normal malang na. Sa eleksyon, di kay kapili, sino yung kwentruhon mo. Amo ginayang eleksyon, at the end of the day, ang ma-decide dire, kung insakto lang paminsaron sa tao ka mag-level up ang pagpili isang husto nga leader sa isa ka banwa o konsyudad, matarong manita ni mga politiko ka magkandidato, ni kay bisan ano mo yatuod ka himo sang imo propaganda. Kabalo ka ang propaganda, hindi tanan nga propaganda, black, blain ang malain. May mga white propaganda man, nga ginagamit ining propaganda para paayuhon ang ngalan mo. Actually, bisan anhon mo pa na iya ka pa nami sa ngalan mo kag presentar sang imo programa. Kung kilala ka na sa isa ka banwa kag syudad, mapirdi ka iya sa eleksyon to daw. Madumduman ko pangambal sing una sang idolo ko ni Attorney J.C. Suarez, niya duwa lang kabagay, art siling nga nagkakaperdi ang politiko. Number 1, hindi siya kilala. Number 2, sobra na siya kakilala. Tikon amo na taning level sa paminsaron kag utok sa mabutante. Bisan ano paningaranda di kag tikal sang isa ka kandidato. Bisan sino pang i-hire na dira nga mga announcer o kung sino man nga propagandista agud panamion ang ngalan niya. Kung ang tao ang level sa paminsaron sang tao silingin dia ako niya kinamatarong kung sinong butuhon ko o why pinahugay. Why isang bot or gabot nga mga style abi sa mga syenda? Matsyag matarong ning mga tulutunto nga mga politiko ni inablang, I'm sorry to use the term, no? Pero tiban nga politiko tuod siling nila. Mailan da, bisan why ito sa ginimo, mayon da, bisan why ito may proyekto, pag abot sa eleksyon, kita mang gihapon madaog. Galing ang mayo lang di sa aton gawayas Negros kay sa Bacolod, daway tinumbahanay gidblang nga para sa iban, nga pinatyanay no? Pinatyanay ang mga kandidato, mga politiko. Wala, balbalanay lang mo isyu da. Okay, malang na iya. No? Gastuhanay ka mo kayong realidad subong mag-intra ka politika. Puwerte ka gastuso. Na mangita kagid pondo agod nga way labot nga maghumot ka sa tao, may tsansa ka may ipamakal buto Tuod lang. Sino man ni abi paligoy-ligoy patasugilanon kun way kasubong kwarta inog bakal ya sa pagtimpo eleksyon, perdi ka daw, believe you me. Galing dugay pa man to, no? Pero, sigurado ni nga tuig ni, kung may mga ambisyon ng iban, pagka October dan, filing of certificate of candidacy, o ingagaw na kamuda. Why natagaling time, dari sa aton nga pagpangalagad, Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.